Here's the top 10 word squidwars. What's up again mga youths nyo? Welcome to ako ang bagong video dito sa ako ang channel. So, before tayo mag-start, please like, share, and subscribe sa akong channel sa mga wala pa, mga youths. Kay karong adlaw man god, sa mga wala kabalo, atong gisidra kanon Easter Sunday o ang pagkabuhi sa atong Ginoo. Ang simbolo ni anang o meaning adlaw kay mao ang itlog. So nga ng itlog. So ano bang islang itlog daw kada adal gagikan ang ubang kuan kung sa iso pa dira siya gagikan. So kung dira siya gikan, dira siya nabuhi. So mo na isa sa mga simbolo o mga butang nga ilabihan ka dakong importansya sa pagsaulog, sa pagbalik sa atong Ginoo ingon man ang adlaw sa Easter Sunday. So, kini ato ang video karon is mahitungod ni ana no about itlog. Dili lang siya sa itlog but of course sa mga strange amphibians, of course mga reptiles, mga pinasahi nga mga mananak. But before ta mag-start ano no, intro sa ta. So first na naagri sa ako ang sa phone is mauni siya ang purple frog. So Ano ang purple frog? It is also known as the Indian frog, that is a pig-nosed frog. This grape-colored or violet, sa ato apa, may violet man ginanandan sa ubad no? May dili purple, but violet. Okay, is kanang grapes, mga dili man dili na siya yung violet, ay, they considered that fruit as violet. The lion looked like grimace, or he was a fat frog with a small head pointed. Kung naka-conclude man siya nga he, or siguro kung siya sa picture is lalaki ni siya nga purple frog. Endemic to India, so kung siya nga na is dalikan pa dyan sa India's or in western part silahang nasod. The proboscis is designed to help it feed on its food termites. So kung siya nga mananap is pilihan food siya. They spend the majority of their time underground. They only surface to breed once a year for 2 weeks during India's monsoon. So, kung siya mananap, is mga anak lang siya. sa isa ka tuig. Dili kayo siya kuan, dili kayo siya weird paminawon, but tanaw na ba yung pinaka-last? A breeding pair, kung ano ang tawag, dikog yung tiyan, nagdadala siya og 3,000 lang nga mga itlog siyang tiyan along streams. Then after niya mga anak is bari kami siyang lungga. Ano siya po? Number 2 is the spike-nosed tree frog. Colloquially known as the Pinocchio frog, this unusual animal was discovered during E-Conservation International and National Geographic Society expedition in Indonesia, New Guinea in 2008. Its nickname comes from the fact that the three frogs' elongated nose grows rigid and erect when he is calling out of prospective mates, but otherwise remains limp and deflated. Not much else is known about the species other than the fact that it lives the rainforest of the Fuji Mountains. So kung tanaw natin yung ilong, dili na siya katingad-an nga ginatawag siya or mas known siya as Pinocchio frog. Kay tanaw natin siyang picture no kay as kay siya ilong niya flat siya diri abayot. Ako siya mata. So the number 3 is the Mexican mole lizard. So this bizarre animal, which are also commonly known as five-toed worm lizard, are endemic in Mexico's Baja California region. So, kaya siya nga mananap is naggikan siya sa or as endemic siya, naggikan siya sa kuan Mexico and other part of California region. Measuring up to 9.4 inches long. It looks like freaky hybrid part earthworm. So kung kini siya atong tan-awon mo siya og wati nga gi markutan og kuan
salamander. It got blonde head, a slender ribbed pink body, girly facial at pink, and two tiny forelimbs that it uses a big undergrounds. Ginagamit niya kiniyang dili para masig watig hapon siya, no? Nga mo bangag siya sa ilaw siya. Kung galing ano na siya napamatian sa ilawas para usab kapahuway siya. Makapulis siya or relaxation sa ilawas. So, last is, so nag-emerge siya at night and heavy rain. So, mura siya wati. Mura siya kalang sa wati. Kaya kung wati ba yun, after rains, gawa sa siya. Kamang-kamang. So, ika number 4 is the Mata-Mata turtle. The Mata-Mata turtle. The South American freshwater turtle is found in the Amazon and Orinoco basins, primarily in slow-moving streams and swamps where it can stand in shallow water and stretch its nose to the surface to breathe. It's an unusual, ancient-looking creature that clearly made for camouflage. Clearly made camouflage. So kung tanaw natin siya ang picture is dili na siya na nagay sa bato, di na siya mabantay ng tamakan nila siya kay kung po siya bato, kung na po siya sa lapok, di siya mabantay nga, kung po siya, sama po siya sa lapok, camouflage siya sa lapok or sa bato or in other landforms, in other sa kanang sobrang dapit sa muta, di siya mapansin. Itaon niya ito yung buko-buko, mura siya bato, dahil siya something tunok-tunok, mura siya durian. So, ika number sinata? So, 1 is purple frog, number 2 is spike-nosed tree frog, number 3 is American mole lizard, number 4 is the Mata-Mata turtle, and number 5 is the glass frog. So commonly known as glass frog, members of the amphibian family Controlinae. Concentrolinae. Centrolinae. Pag-comment ko sa baba kung unsa na siya pagbasa ani, murag bisit siya ilitos. Centrolinae. All share a similar small size and lime green background colors. So, na siya color, green. White makes them strange animals in the fact that the certain species have translucent abdominal skin that allows to see their insides, including heart, liver, gastrointestinal tract, and or in the case of females, eggs. Hindi siya bayot no, kung tanaw natin siya, mura siya samin, katani siya samin translucent or transparent. O siya ginatago siyang lawas, no? Siguro ano siya? Bakit ano yung mga internal parts sa iyang body? So, number 6 is the eastern long-naked turtle. Like a reptilian giraffe, this named turtle, or commonly found in eastern Australia, has a snake-like neck that's almost as long as its carapace, rather than the retracting its head back inside you might expect. This naked turtle. Dili naked ka ng kubo pa. Basta man mo kita yung ano ta. Kaya nagkubo ng baok. Kung saan siya. Ay, kita kayo ani. Bayot. Naked is a shell. D.O. Bends it sideways into its shells. When threatened, the eastern long neck Mura siya tanduay. Ang bao po din, mura po rin tanduay. Ay junior, ay senior na po yung will emit terribly noxious odor from musk glands, which also nickname the thinker. so kaya siyang galing sa mga bahong aliliangay, masimutan. So number 7 is the crow frog. The Xenopus genus includes 20 species of aquatic frogs found in sub-Saharan Africa. What makes them weird in the fact that they cannot hop. Siya kalukso. Go long distance in order to get them in the pond to another. So wala siya nagalukso, but nagka-crows siya, nagkakamang. Mura siya iyang batasan kay mura siya og bitin.
ikaw, bantay-bantay lang, dili ba tanan halas, tuas lasang, uban, laras yung tapad, sabi, kaseta, agoy, pagbantay, dabastok buong sana. So, let's continue. The frogs have eyes top on their flattened head. So, dili na siya tingad ano kaya bakit nga lang. Naman just dapat siyang flattened part siyang head. But no eyelids or eardrums. Wala siya eyelids, wala siya bungol siguro nila. They also cannot move their tongue. So, di naman siya baki. So, they use small forelimbs to help during feeding. When the legs, pants, and potholes they tend to fever dry up, the frogs may lie dormant for a year awaiting rain. Iway po siya. Yung kinaiyag yapon kayo, marag yapon siya sa baki. So, number 8 is the giant salamander. This largest amphibian in the world, or is considered as the largest amphibian in the world. The most Amphibian, no? Na nilugwa ang kalibutan na. This critically endangered salamander can reach a length of 259, weight up to 65 pounds. Fully aquatic, so di siya pwede sa land, but tubig siya ba yun? They are primarily found in the Rocky Mountains, streams, the lakes of China that have been introduced in Japan and Taiwan. So, kasi pwede nakabot niya sa Pilipinas, no? Kaya pinasahid din siya nga mananak ba yun. Kung tawag niya sa picture kay something kuan siya, lapad iyang ikog. Lapad iyang ikog din. Mura siya ganang sapan, kapag so, wala eh. Sa kanang sapan. Mura siya nga na iyang forma, pero yan ang ikog is kuan. Lapad siya. Mura siguro yung ginagamit yung panglangin, no? Yung ikog para something mag-wave. They have crazy vocalizations from barking, loco, barking, hissing, whinnying, and crying. Wow! Cute, but weird. Which has earned the Chinese nickname the infant fish. Unfortunately, the Chinese also considered it a delicacy or pagkaon, and it used for traditional music. Gusto gini yung mga inject, no? Gusto ko yung magpupo, o patutuko, walang pa. Hinabtan ka ito mga nabili ang nag-akuan, tilo. Hinabtan dyan, pandakpon, yung sagol silang tambal, sa kaya na ng tambal. So, pwede sila. Ba't mulungtad ba na sila kuan? Kasi mga bapiran na siya. Ba na po inject? But I don't know sa mga uban. Siguro na kasi ilan na dala na silang tradisyon. Hindi ka sa kapag nakadaan nila nga ay, ako. Paglungtad pa ng kuan good, paglungtad pa ng ay, ako. Great Wall of China, kaya nag-build sila na. So, hindi ka makaingon sa mga emperor nila sa una is uho na dyan kayo na huwag natin ganda siguro sa Dota. Number 9! Atretoquana. Please comment down below kung saan siya pagbasa kay Mr. Ako. Nabilis ko basa ani, no? Atretoquana. The old amphibious species was first discovered on expeditions up to the Brazilian rainforest in the late 1800s. The most people hadn't heard of them until workers found 6 of these beryl eyeless creatures in 2011. So, kini siyang mananap, isuray mata. In the portions of Madeira River, nga sakop usab sa Amazon River. Sakop siya sa, kini siya nga, ilan nakitaan is dapit sa Amazon River. So, atuloy siya ito nga, dapit sa Amazon River. But also known as penis snake. Kung tanaw ni mo siya bayot, no, kamuro siya gupin. Siya gupin. Kamuro siya gupin sa 60 to 75-year-old na guwang. Kanang lanay na ganit kayo. What? So, kailangan siguro siya bravo, siguro nga energy capsule para mo Alpangel or Viagra ba na? Hindi siguro Viagra, maragwid siguro ano siya now? They are limbless with snake-like bodies marked with earthworm-like wings.
and the heads look like portions of male anatomy. So, male anatomy, sa ato pa na, puti, no? Last, axotel. But before na kung siya basahon, no? Ay, tayo dyan makalimot mga bayot nga. Please, like, share, subscribe ang nga video, no? Sa mga wala pa, please subscribe nila yung mga bayot. Tabakin ko ninyo makagano. 1K lang. Parang nila yung dyan nga tubig bayot. Gusto ako ginahangit sa inyo mga please. So, padayon ta. Also known axolotl or is kuan jud mo sa ubos. Ano ko ba yun? Or wala ka ba nung sa una siya pagbasa? Axolotl? Tama ba? Axolotl. Also known as a Mexican walking fish. This amphibious salamander is critically endangered. Critically endangered. And nearly went extinct in 2010. They're weird animals because they don't go into the metamorphosis of other salamanders, even although term aquatic and wild. They're frequently used in research by scientists due to the ability to regenerate limbs. Once staple of the Aztec diet, they now focus conservative effort for the Mexico City, where local NGOs are building axolotl shelters. So, kini siya mananap. Uy, kasi mananap bayot. Ingon dito ko. Kaya pa lang naong daan sa picture, oh. Di man siya kaikahadukan. Mura siya pantat na albino, puti. Then, na siya upat kapiin. Tulong ka, sungay-sungay sa iyang matag. Na siya tulo. Sa iyang tulo ka, sungay-sungay sa matag, kuan niya. Matagkilid sa iyang ulo. So, punong tanan. So, luon kay siya is, kay, kuan na siya, no? Gideclare niya siya as endangered species nga mananap. Uy, siya ba yun? Dara tanahuman sa ito ang video, no? Dun po, please like, share, subscribe sa akong channel sa mga wala pa. And comment down below kung unsay akong dapat i-enhance sa akong video, no? Kung unsay gusto niyo makitaan sa akong channel, mga ipasudayag na ako. Isbon ko, mga ipasudayag na ako mga videos sa ako ang channel kay para magustuhan niyo. Mga challenges na gusto ninyo, comment down below. So, dara tanahuman, no? Bye-bye mga yos! Ko basig patingala mo kung anong ay akong background ay rapon, ay butas. O kung may budget na ang background ba yun, no? Kung natabangin ko nito mga makagain og thousands of supports from all of you guys para makapalit na akong background. Kaya wajong yung background kaya akong background rin butas man ni. Rapo. Just love, damdamin ko sumasayaw.